Kamusta mga kadikit? Welcome back dito sa ating channel, Stikazon Vlog. For today's video mga kadikit, siguro naman nababasa nyo dyan sa title na mag-unboxing tayo ng bago nating gaming chair. So, ito siya mga kadikit. Ang brand na nabili natin gaming chair ay Cougar Armor 1. Kaya naman Armor 1 ang napili ko kasi siya yung pasok dun sa budget ko at pasok dun sa taste na color combination na kailangan ko. Sa video na to mga kadikit, lahat first time. First time natin nakabili ng gaming chair at first time natin din mag-unboxing dito sa ating channel. Dati kasi, madalas lang na ginagamit kong upuan is yung monoblock. Napapansin ko, tumatagal na yung pag-i-edit ko ng mga video. Maabot na rin ako ng mga 3 hours, 6 hours. So, pag natapos ako mag-edit, nararamdaman ko na sumasakit yung katawan ko. So, kaya ngayon, naisip ko na maghanap ng upuan na magiging komportable ako. Kaya mga kadikit, samahan nyo ako. Buksan natin tong gaming chair natin at alamin natin kung ano yung mga nasa loob nito. Pagkatapos natin siyang i-unbox, i-assemble na rin natin. At tapos kung ma-assemble, magbibigay ako ng konting impression na kung sulit ba yung halaga na pinambili ko sa gaming chair na to. Hindi po tayo sponsor video mga kadikit, kaya kung ano masasabi ko about dito sa gaming chair na to ay personal kong opinion yun. Kung bago ka sa channel na to, huwag mo kalimutan pindutin yung subscribe button at click mo yung notification bell para updated ka sa mga videos natin. Tara, simulan na natin.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do. So yung mga kadikit, nagbabalik na tayo ulit at natapos na nating i-assemble itong ating bagong gaming chair. So medyo natagalan ako ng konti dahil nga first time ko nag-assemble ng gaming chair. So yun, sulit ba ang halaga na binayad ko sa gaming chair na to? Ulitin ko, hindi ito sponsor. Opinion ko lang yon at personal impression ko kung ano lang yung actual na nakita ko rito sa gaming chair na nakuha natin. So talagang sulit ang gaming chair natin. Unang-una, ang ganda ng quality ng leather niya. Tapos dun sa box, complete ang tools, wala ka nang hahanapin pa. Tapos maayos yung packaging. About naman sa tahe, wala akong problema sa tahe kasi hindi naman ako maarte sa tahe. Pero kung magiging maarte ka sa tahe, okay siya kasi talagang wala siyang kahit yung mga konting okay na okay siya. Tapos about naman dun sa features niya, nagulat nga ako kanina kasi nung hiniga ko siya, halos umabot pala yung ulo mo dun sa floor. Pagkaano kasi parang nagsuswing talaga siya. Kompleto naman siya sa pang headrest, meron pa sa likod. Yung hahanapin mong komportabling gaming chair nasa kanya. Tapos yung height, pasok na pasok doon sa height na gusto ko. Ang height ko ay 5'7", so pasok na pasok yung paa ko doon, hindi ako masyadong nakataas ang tuhod. Saktong-sakto lang siya kasi kung medyo nabababaan ka naman, pwede mo siyang itaas. Tapos yung armrest niya, pwede mo siyang laro-laruin, pwede mo itaas, pwede mo ibaba, pwede mo left and right. Kaya okay siya. Para sa akin, yung halaga ng gaming chair, sulit. Hindi ko in-expect sa murang halaga, magandang gaming chair na yung mabibili ko. So talagang tamang pili lang ng brand, tamang search lang kung ano yung pasok sa panlasa mo. So para sa akin, ito yung hinahanap ko na gaming chair na alam ko magiging komportable ako at babagay dun sa style na gusto ko. Salamat sa panonood at salamat tinapos mo yung video na to. At kung nagustuhan mo yung video natin, huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment at mag-share. At huwag mo nang kalimutan pindutin yung subscribe button at notification bell para updated ka sa mga video natin. Mga kadikit, hanggang sa susunod na video. Bye! I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Hindi ko na-expect na ganun kaganda yung mabibili sa ganung budget. Na ganito yung mabibili ko. Hindi ko na-expect na ganito kagandang gaming chair ang mabibili ko sa ganung budget na ibinili ko sa